Bra! Welcome back guys dito sa aking channel sa Si My Name TV. Well, kung bago ka pa lang at pinapanood mo ang video na ito, ibig sabihin yan ay interesado ka para matuto kung paano mo sisimulan ang iyong YouTube channel ngayong taong year 2020. Pero sa mga napapanood mo, marami nagsasabi dyan na napakahirap na magsimula ng YouTube channel ngayong 2020 dahil sa napakadaming mga content creators or mga YouTubers na nandito sa platform. Ngayon ang katanungan dyan, totoo nga ba yan or hindi? At ano nga ba ang mga kailangan mo para makapag-start ka ng iyong YouTube channel? At kung kailangan mo ba na gumastos ng malaking halaga para makapagsimula ka as a content creator? Panoorin mo ng buo ang video na ito dahil marami kang matututunan at i-check mo na rin ang mga channels ko right after this video dahil marami pa akong mga YouTube tips na pwedeng makatulong sa starting ng iyong YouTube channel. So Say My Name TV, intro muna tayo bago tayo mag-start, okay? Well, bago ang lahat, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na ang way of teaching ko dito sa aking channel for YouTubers na mga gusto mag-start ng kanilang mga channel this 2020, ito ay based on facts at mga personal experiences ko. Dahil naniniwala ako guys na there's no better teacher than your own experiences and you are going to share to the people na maaaring pwedeng makarelate or magkaroon ng same struggle or glory or yung achievement of success na pwede mong makuha or pwede nilang makuha din doon sa mga procedures or mga steps na iyong mga ginawa. Well, hindi na natin patatagalin to. Unang-una dyan, nagtataka siguro kayo na ano nga ba ang kailangan nating gawin para sa ating YouTube channel pag tayo ay mag-i-start. Kung ikaw ay nag-iisip pa lamang na mag-start ng YouTube channel, napakadali lamang. Unang-una, mag-create ka ng iyong channel. Pag nag-create ka ng iyong channel, unang-una mong iisipin bago ka mag-create ng channel is yung pinaka-importanting bagay dyan, yung channel name mo. Tandaan mo, ang channel name mo ang magdadala, ang magdedetermine ng iyong branding as a content creator. Unang-una sa lahat, piliin mo dapat yung iyong pangalan ng iyong channel ay talagang napakadaling ma-search or kumbaga sa madali siyang matandaan ng mga tao. Maaaring maapili ka ng mga channel dyan, wag mo nang lagyan ng mga iba't ibang mahihirap na mga spelling. Pag nag-create ka ng channel mo, dapat yung tipong napakadaling basahin, maikli lang, at yung napakadaling i-search. Unang-una sa lahat, bago mo gawin ng iyong YouTube channel, tingnan mo muna, subukan mo muna mag-type ng mga possible names ng iyong channel para makita mo kung ilan ba ang mga lalabas doon at kung gaano ba kalaki ang competition doon sa iyong pangalan ng iyong channel na yon. Hanggat maaari, mas maganda na wala kang magiging kapangalan dahil once na nagkaroon ka ng isang video na nag-trending, napakadali lang nilang hanapin yon kung itatype nila ang iyong channel directly at mapupunta na sila agad sa iyong channel. Pangalawa naman, para mag-start ka ng iyong YouTube channel or gusto mong maging isang content creator, sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Actually, merong tama dun sa mga sinasabi ng mga ibang mga napapanood ninyo na napakahirap na nga daw talaga na mag-start as a YouTuber ngayong 2020. Pero merong mga bagay sila na hindi nilinaw doon. Tandaan ninyo, ever since naman lahat ng mga small content creators ay nahihirapan sa kanilang starting line as a YouTuber. Kung ikaw ay wala pang solid fanbase tulad ng mga artista o mga kilalang mga public figures, talagang mahihirapan ka na makakuha ng mga views na inaasahan mo. Well, ang pinaka-technique lamang dyan, bigay mo yung mga nagugustuhan ng mga tao o yung mga bagay na pwedeng makatulong sa kanila. Unang-una sa lahat, tandaan ninyo, ang YouTube channel or ang iyong YouTube channel ay pwedeng maglaman ng mga iba't ibang mga klase ng mga videos. Buuin mo ang isang certain niche para makapili ang iyong mga tinatawag na targeted audiences o yung mga potential na mga manonood mo, specific na mga tao. Pero as a content creator, pwede mong gawin na magkaroon ka, mag-umpisa ka agad sa iyong content. Pero ito lang ang maipapayo ko sa inyo. Mas maganda na subukan mo munang hanapin kung ano ba ang gusto ng mga tao na mga panood ngayon. Sumabay ka sa mga trending flow o yung mga videos na sinesearch ng mga tao. Mga tutorials, mga tips, dahil yan ay mga evergreen videos. Ano ba ang evergreen videos? Ibig sabihin, ito ay may mga potensyal na magkaroon ng mga views kahit matagal na panahon mo na itong na-upload.
at ito ay patuloy na sinesearch ng mga iba't ibang mga tao, YouTubers man o hindi, mga ordinary audiences man o yung mga targeted audiences mo. At para doon naman sa pangatlo, ito ang bagay na nahihirapan ang mga small content creators bago sila makapag-start ng kanilang YouTube channel. Ang hindi nila naiintindihan is hindi mo naman talaga kailangan ng bumili ka ng mic na katulad nito, bumili ka ng headphone na katulad nito, bumili ka ng ring light or mga iba't ibang mga aparato na mga kailangan para gumanda ang quality ng video mo. Tandaan ninyo guys, when you are starting on YouTube, kung anong meron ka, ang pinaka-specific lamang na kailangan mo dyan is gumamit ka ng iyong cellphone. Tandaan mo, ang mga cellphone ngayon, they have a really good quality of video na. Makakakuha ka na ng 60 frames per second na mga videos dyan, na mga 1080p, mga high definition na mga videos na pwede mo mga mai-record dyan with good quality audio na rin. Pero kung halimbawa may budget ka, ito tatandaan ninyo. Well, hindi masama na mag-invest ka sa YouTube, especially kung halimbawang seryoso ka dito. But if you are just going to invest just to start, and that will be the main reason that you are going to reason out na mag-start ka ng YouTube, kailangan mo muna ng mga gamit, well, I think it is not worth it. Tandaan ninyo, maraming mga YouTubers na mga nag-start, nagamit ang mga phone lamang nila. Tandaan ninyo, ang mga audiences mo ay hindi naman talaga karamihan dyan ay tumitingin dun sa quality. Well, in fact, mas na-appreciate ng mga tao ang mga tips or yung mga bagay na mga nakakatulong sa kanila. Once they found value in your videos, they are going to subscribe on you. Definitely, they are going to like at magko-comment sila. Tandaan ninyo guys, ang kailangan mo lamang is yung phone or kung ano yung mga resources na meron ka. If you have a webcam na tama naman ng resolution, tama na yan para makapag-start ka ng iyong YouTube channel. At para dun sa ating pinakahuli na pwede kong masabi, if you want to start your YouTube channel now on 2020, guys, positivity is our main weapon in here. Tandaan ninyo, as a content creator, kailangan natin ng creativity dito. Huwag tayong magpapa-apekto sa mga bagay na hindi natin makokontrol. Nandyan ang tinatawag nating monetization program ng YouTube Partnership Program, wherein kailangan mo mag-comply sa 4,000 watch hours at yung tinatawag nating 1,000 subscribers. Maaring kung titignan mo medyo mahirap na ito, pero I'm telling you guys, kung tama ang magiging technique at ang iyong mga magiging procedure at makikinig ka sa mga videos ko kung paano ka makakakuha ng mga views, well, I'm pretty sure na magiging madali yan. Ako ay na-monetize within 3 weeks lamang without a trending video. Bakit? Dahil meron akong mga bagay at mga steps na mga ginawa. Nandyan na yung mga live streaming natin, nandyan yung tinatawag nating mga trending contents na mga pwede mong gamitin, at yung mga tinatawag nating mga searchable contents na patuloy at evergreen videos na pwedeng mag-gain ka ng views at hindi lamang makapag-monetize sa'yo, maaari rin ito ang maging dahilan para magkaroon ka ng break dito sa YouTube. Well, lagi ko sinasabi sa aking mga videos at kung sa aking mga live stream na kapanood ka na at ikaw ay aking matagal ko ng subscriber, hindi naging biro ang aking experience dito sa YouTube. Masasabi ko na naging mahirap din ito on somehow, wherein kailangan mo magdesisyon. Pero ito lang ang tatandaan ninyo, you need to have a clear mindset and goal. Pag pumasok ka, nag-create ka ng iyong channel dito sa YouTube, dapat alam mo kung ano nga ba talaga ang gusto mo. Kung gusto mo nga ba talaga itong seryosohin o hindi. If you just want to share your videos, then after you upload your videos, then it is finished na yon, tapos na. Pero kung ikaw ay gusto mong kumita at gusto mong mag-ano dito, you need to invest time, effort, and love your contents. Maaaring hindi man ganun kalaki yung quality, but you give value on your audiences. So yan lang muna ang mga tips na may ibibigay ko sa iyo, at panoorin mo pa ang mga susunod ko at mga videos ko dyan kung paano mo mapapalago or magkakaroon ka na successful channel even this 2020. Tandaan ninyo, at lagi kong ipinagmo-motivate sa aking mga audiences at saka sa aking mga subscribers na even you are a small content creator, I guarantee you guys that you can able to earn money here on YouTube. And always remember guys, okay, that YouTube dream for small content creator still do exist. So say my name TV at hashtag SMN Nation. Salute! I hope you have a better channel at sana mag-improve yan. Comment down below kung anong mga
experiences mo, kung nahihirapan ka ba, or kung anong mga techniques na mga pwede mong i-share sa ating mga kapwa small content creators. At huwag kayong mag-alala dahil re-replyan ko yan. Mag-comment lang kayo dyan ng mga suggestions ninyo at mga questions ninyo, and I'm going to answer it for you guys. At ito pang pinaka ni dyan, I'm going to give shout out every after my video. Maraming salamat po ulit. Si My Name TV out. Just say my name, yeah. Say my name, yeah. Everybody say my name, bitch. Say my name, say my name, yeah. Everybody say my name.